Parenting is not easy. Para siyang good cop, bad cop scenario lagi. Hindi ka pwedeng laging malambot, pero hindi ka din pwedeng laging magmatigas. Tamang timpla, kumbaga. Kaya sa aming mag-asawa, we decided na siya yung good cop, ako yung bad cop. Kasi ako yung disciplinarian. Although minsan masakit sa loob na makitang mas close pa yung anak ko sa kapatid ko kesa sa akin. Pero sabi nga ng asawa ko, bata pa lang kasi siya. Kaya hindi niya naiintindihan. Sa mata niya, ako lagi ang kontrabida. Ang nanay niya ang hero. Sa panahon ngayon, I think kids need a tough love. Kundi lahat ng nakikita at napapanood nila sa internet, makakalagpas na tamang gawain. Sana alam ng kabataan ngayon kung gaano sila ka-privileged kesa noong mga panahon namin. How life was made easier for them today, unlike before. That what we do now as parents are things we must to ensure na lumaki silang handa sa hamon ng buhay at hindi spoon-fed lahat. Ako si Clark. I am struggling with tough love. But I do understand its importance. My love, malamang sa alamang, lalo na sa mga kabataang nakikinig ngayon, narinig nyo na one too many times yung mga katagang mas madali nga sa inyo ngayon hindi katulad sa amin before. Siguro some of you would say na kala nyo lang yun, kala nyo lang kasi madali, kala nyo lang kasi hindi kami nahihirapan, pero nahihirapan din kami. Siguro, iba lang yung level of difficulty ng pinagdaanan ninyo, pinagdaanan namin noon, ng generation namin, kami yung mga 2000s At generations ngayon. Siguro ngayon definition natin ng hirap ay nasa magkaibang scale. That's why yung level ng hard sa inyo, iniisi ng mga taong nanggaling sa 2000s. Siguro the reason why sinasabi ng mga matatanda ngayon na yung kids ngayon ay privileged kasi easy na ang lahat is because of the presence ng internet, 'di ba? Presence ng technological advancement. Noong mga panahon kasi namin, wala yung mga yan. I mean, if you want to research about something, you have to go sa public library in order to acquire a book kung wala ka nung book na hinahanap nila. Kung hindi mo afford na laging bumili sa National Bookstore ng libro na kailangan mo for your studies, you have to go sa Manila Public Library, sa Quezon City Public Library para tignan. Tapos, hindi yan yung isa-search mo sa computer ko anong aisle mo makikita. Hindi. Naka-index card pa yan. Coded yan. Hahanapin mo siya isa-isa. Unlike ngayon, if you want to learn about something, if you want to read up about something you don't know, search mo lang sa Google, sasabihin niya na sa'yo lahat. Siguro that's the difference nung sinasabi naming easier for this generation ng lahat compared to our time na kailangan manually mong gawin yung mga yan. Tapos ngayon may mga app na nagko-compute ng mga cosine, yung mga ganyan, yung mga pang-calculus, yung mga formula. Panahon namin, scientific calculator ang gamit. Mano-mano. O di mamamali ka lang ng pindot, ulit ka sa umpisa. So siguro andun yung level of difficulty para sa amin. But I know naman na in your sabihin na natin in your experience, it's a different kind of hard. It's a different kind of difficulty. Because dahil nga yung mga teachers ninyo, yung mga professors ninyo ay well aware of the way you do the research. It's handy. Kumbaga, mas madali na siyang gawin kasi at the comfort of your home, yung sa inyo naman ay loads of research. Kumbaga, mas marami ngayon. Kasi unlike sa amin before, parang mga 1 to 2 chapters lang yung hahanapin mo sa mga public library. But with you guys, it's as if you have to research about the whole book sa internet kasi yung quantity ng trabaho dinamihan sa inyo. Kasi nga, feeling nila it's easier. Dahil gagawin nyo lang siya sa comfort of your own home with the
access of internet, kaya nyo na yung i-research, mabilis lang yan. It's not gonna take too much of your time. So I do understand na magkaiba yung level of difficulty sa atin. The reason why I am explaining it to you is for you to understand yung side ng mga parents of today. Every single time na sinasabi nila sa inyo na nung panahon namin wala kami niyan, na privilege kayo kasi meron kayong ganito, nung panahon namin ganito. The reason why parents keep on comparing yung time nila sa time ng mga bagets. Kasi kami din sa panahon namin, narinig na din namin yan sa mga magulang namin. Kasi again, yung difficulty ng time namin is different sa difficulty ng time ng parents namin. The reason why parents are saying that is because they are afraid na kapag naging lax kayo masyado, kapag naging dependent kayo masyado, kapag nagiging homed kayo masyado, secluded from the outside world. Hindi nyo na kasi naranasan yung maglaro sa kalsada eh. Hindi nyo na naranasan yung mga laro ng childhood na tumbang preso na you have to have people with the same age as you are interacting with each other. Ngayon kasi parang ang laro ay nasa computer na, ang laro ay nasa mobile na. Even yung mga pagsasalita, dati very strict. Kapag narinig ka magmura, palo agad yan sa bibig. Pero ngayon, o diba, may iba pa nga, video pa yung mga bata kasi nakakatawa kapag nadudula sila tas nakakapagmura sila. I mean, the reason why parents are doing this tough love kind of parenting is to discipline children of today. Yung mga nakababatang generation of today. We are not saying that you guys are masyadong binaby or masyadong spoiled or wala masyadong alam. That's the reason why some old people or aged people are too tight sa pagiging disciplinarian or nagiging bad cop. Ginagawa yung mga ganitong klaseng paghihigpit because they want you to grow up na ready na kayo sa hamon ng buhay. Yung hindi konting kibot, masasaktan kayo. Konting struggle, magigive up kayo. Konting hirap, bibigay na kayo. And the only way for you guys to be ready, dahil nga lahat ay provided na sa inyo, dahil lahat ay kahit papaano laid out na in front of you, all you have to do is exert a little more effort in order to get it. They just don't want you to be overwhelmed once wala na yung guidance nila. Alam niyo yung baby kapag nag-walk, 'di ba, yung first experience nila ay walker? Treat your parents or treat the older generation as walker. Kami yung walker guiding you on how to do things. And we don't want you guys to be overwhelmed once tinanggal na natin yung walker. Kasi kung lagi kayong carried, lagi kayong binubuhat, lagi kayong karga-karga, you guys will never learn to walk. Kaya sa mga kabisyo natin, lalong-lalo na po sa younger generation, kapag may mga matatanda na sabihin na natin nagpapangaral, now I understand. It's because they have experienced it. And sometimes, nagugulat sila sa arrogance of younger generation. Sa mga bagay, sa mga tao, sa mga pagkakataon na nung panahon nila was respected, was prohibited. 'Di ba? Parang dati, nagtitiptoe pa yung kabataan kapag ginagawa yan. Pero ngayon yung kabataan, ever so expressive. May free will sila to do everything. Because meron ng adaptive kind of acceptance sa mga ganong gawain as a form of freedom. Kaya my love, kapag sa household ninyo merong tough love, kapag sa household ninyo merong isang entity na nagpapakita ng tigas, ng saradong kamao, medyo strict, medyo disciplinarian, medyo mapangaral, it's because they want you to slow down. They want you to learn. They want you to be guided. So that kapag nangyari na kayo na lang
ang yung kailangan gumawa, nasa adult age na kayo to decide on your own, you won't be easily overwhelmed by things and circumstances in life. Kasi we are telling you, once na natapos kayong mag-aral, once na natapos kayong mag-exam, adulthood is a different kind of life. And you have to be tough in order to survive. Kaya sa mga kabisyo natin, wag natin binabaliwala yung mga taong mapangaral. Wag natin silang kainisan. Wag natin silang itagas KJ. Mga buraot. Yun yung tawag ng mga term namin nung kabataan namin kapag meron kami mga tito-titong masungit. Because they just want you to be ready. We don't want you to be arrogant in life. Wag niyong attempt ang life. Kasi kapag naging adult kayo, then you'll understand. It is a lot harder than you think. In my family actually, feeling ko ako yung tita na disciplinarian. You can ask my younger siblings. You can ask even my kuya. Ako yung disciplinarian ng pamilya. I never thought one day I'll be like that. Akala ko cool tita ko. Pero no. Kapag nakakita ako ng mali na akto talaga, ako yung naninitang tita. So never did I ever imagine I'll be like that. Pero yeah, as I grow older, I understand. Naintindihan ko, I understood pala rather, na in order for them to learn, someone must guide them with an iron hand. Tough love, ika ka.